Xin Chào from Saigon, Vietnam. Nasa Ho Chi Minh po tayo and welcome na naman po sa panibagong video. If napanood nyo yung previous vlog ko, sinabi ko po doon, shinare ko yung aking immigration experience. For today's video, samahan nyo po ako na i-surprise po yung aking mga co-teachers na Filipinos, mga dati kong katrabaho dito sa Vietnam. Bibisitahin po natin sila. Hindi po nila alam na andito po ako sa Ho Chi Minh City. Yung may alam lang yung aking kaibigan, yung pinagstayhan ko dito sa Ho Chi Minh. Pupuntahan ko po yung center kung saan ako nagtatrabaho dati. And pupuntahan ko din yung main branch namin dito lang din sa District 1. Pupuntahan ko first is yung District 7, yung dun kung saan talaga ako nagtatrabaho dati. So excited po akong makita sila and excited ako sa reaction nila. Sasamahan niyo po ako. Guys, andito na ako sa dati kong pinagtatrabahoan yan, oh. Yan, dan ako nagtatrabaho dati. Ito talaga yung office namin. May classes pa yung aking mga colleagues, so hintayin ko sila. Siguro mga 30 minutes na lang. Punta muna akong Circle K para bumili ng coffee. Wala pa naman sila, so tataon ko talaga ba na break na nila para makapag-chika-chika kami. Same building to ng dating office namin. Dito kami naglalakad kami dyan sa bridge and may ilaw tong bridge na to and may fountain din, so maganda yung sa gabi pa. So pag lunch ay nagmamadali kami o breakfast, dito kami bumibili ng pagkain at saka coffee, banh mi. Change na pala siya. Dati yung counter nila left side. Pero ngayon ay dito na. Order tayo ng nakalimutan ko na. So currently nag-order ako ng avocado smoothie. Dito din kami dati bumibili ng avocado smoothie. Especially part 1, reading part 1 and part 3. And before the lesson ended, since Miss Jean one day, Yes! Ingat ka, di ka wala! Ano, kasi sila, maganya! Oy, ma-vlog ka eh! Ma-vlog ko! Ma-vlog ko! Hi! Ingat ka, magkakiri! my student, Miss Jean. Asan yung sa Ate Mitchell? Hi! Miss Maiko. She didn't notice me, but this was my room before. Aww, grabe tayo. Laina sa ba na vlogger. Miss Jean. Hi! Mabalik ko dire actually, ma'am. Una akong room before. Ano yung room ka nun? Dili. Sa Miss Jennifer. Nya room mo. Kaya pa di mo room? Yeah. Bisita sa imong room. Isud sa dito, oy. Hello. I'm the vloggerist. Nalagyan ko ng tuyo. Hi! Welcome to my classroom. Oy, makamingo, mani, oy. Nakatong buntis ko nga. Di ko katuyon. Hi. Oh. Kaiba palagi ka sa amuang kuan. Yes. Lunch break. Yes, of course. Alfie akong... Wala ni mag... Lunch naman, no? Masa mo. Sign in. Oh my God. Welcome to... Wow! Kana may pinakanindot. Pero dili ni siya lunch. Kuala ni siya sinto. Asa to si ma'am katong... Sintubo. Okay na daw. Nariti. Oo, oy. Manak, Kana pa? Nag-timing time. Kanina akong ikalaga ninyo. Ala. Kay... Kuan. This one is the favorite. Wala akong padala ko ate katong para sa katong di ka sa Holland ba. Katong favorite. Puro
Kusot na dahil. Han man apple ko an. Gikan sa Holland. Bato lang yung Wala mistake. lagi. Bato lang yung Mato ko no siya nimo. Bato lang dito. Ako di bawi ng tiyakay. Ako rin sunod. Pero wala kabalo ang titanto na. Nga. Wala kabalo ang titanto niya na ako. Mato siguro na. Mato. Sige. Di ko magsaba. Yung si Sir Yoshi lagi, okay, it's good that you told me because I might ka na masabi na siya. Actually, ang plan was the kaming duhang miss me ang Yeah. Vlad, if you're watching, Ay mo dito ati basin makuan ka. Madayon. kaming duha. Nangumusta bitaw ko niya. Taas ko yung hair. Oy. Ha? Okay. Uy, diretso to rin sa'yo. May klase man. Ala, diretso to rin sa'yo. Sasabakan to si mama. Dili okay na to siya. Diretso to rin sa'yo sayang sa... Giyato din. Ug ba sa imong ref oy. Wala, di ani mo. Quarantine ka rin before. Wala naman. Zero. Ikaw na Muna siya ang closet. room guys, di ba? Spoiled kami na ami, di ba? Water dispenser, na ami microwave, na ami ref. Mura ni, dito no? My God. Ano oy. Lingkod sa imong lingkuranan oy. The student, the teacher. Karon pa ba ko dire? Ako na kayo din eh. Buyag. Pero buyag, uy. Uy, na balik ini. Hoy, pero buyag kay ka. Pagbigyan. Pero dako gyapon ko mo man. Di alam mo daw na din basta mga happy. Ay nga na din na karon ang kanang mga kuan ba kay na. Oh. Uy, congratulations day. Uy, at least ni ari ka ba kay maka-congratulate minimo in person. Wala ko nagpicture, wala jud ko status ti, wala jud ko gana na kay ko mag-post sa Vietnam pero kay para lang i-keep lang Pero yung saan ka naabot? Gabi. Ah. Sa to pa nag-vlog-vlog na day ka di ay. Dito na kung Saigon. Pangaon sa mo kay Dili. full ba ya mo? Manaw ka. Ano, gyud sa Ang tag 10 minutes gumukoon ko. Yata to. Ay, lagi ko kita sa staff tiyo. Kalimot ko palit niya. Walang ko kay ba na staff karon. Wala ko Kailangan na tayo sa pag weekend. Oo, kana. Eh, wala man ingon si Alfie. Si Alfie, siya daw yung guys, Hi. welcome to my vlog. Ay. Ngana. Hello. Dili ra naman siya mouyog no, naman ni siya Ako kuan. yung si Sir Yoshi. Sir Yoshi, namoy bakante rin. Uy, bakante. Bakante bitaw jud. Baba? Mm. Mag-hi mo usa? Mm. O, yun na sila, Dave. Okay na din ako muli. Ay jud. Patay. Si kuan, pag ila-ila sa mo eh. Bisaya ka ma? Yes. Ah, that's it. Kwarta sa una, maglako-lako sa crescent. Malingaw ka ba? Oh, dyan mag-CR before, guys. Diba? May mo CR sa una, oh. Yan, oh, dito kami naglalakad dati. So now, naglalakad na po ako papunta sa Crescent Mall. Ayun doon. Babalik ako dito bukas. Mainit nga lang ngayon. Pero yun nga, sobrang happy po talaga na nakabalik ako dito. Yan. Gustong gusto ko tong restaurant na to dati. Nasa loob na tayo ng Crescent Mall. Punta ako ng Muji. So, I'm here na sa main branch. Andito yung mga friends ko. Let's see.
Hello. Hi, hi, sir. Hello. Hi, hi, sir. Hello! Where's Anna? Hi, sir. Nagulat Ana! Ang mga samahan ng co-teachers. Oh, diba? Kasi Ana! Nagulat na pagpasok! Hi, sir. Hi. Where's Anna? Hi, sir. Nagulat Ana! Ang mga samahan ng co-teachers. Oh, diba? Kasi Ana! Nagulat na pagpasok! Diba? Cute. Oh, Bitexco is there. Oh. So, ito yung Bitexco Tower. Ay, ang cute. Oh, nahatag ko ba? Nagbigay ng birthday cake. Favorite cake si Pep. Filipino singers.